Okay, so nasa dulo na tayo. Ipa-follow na natin itong pattern na ito. Paikot na. Okay. So, ang gagawin natin dito is, advice ko sa inyo is para tuloy-tuloy. Nakapaikot na siyang ganyan. Ipaikot mo na siyang ganyan. Ito, steady ka. Get another yarn. Or pwede mo rin putulin yan. Pero ako, para wala na halos putol, dire-diretso na tayo. Nagumahol. Kuha na lang na tayo na another yarn. So, eto kapag straight, diba? Ganyan. Tayo. So, pag hindi straight na ganyan, ang gawin, i-fold mo yung dulo. Ito at ito pagsamahin. Now, you have to decide ano yung front, ano yung back. Kasi, pag etong dalawa pinagduktong mo, ito yung magiging back. Dahil pag pinagduktong mo yan, makikita mo yung seam. Okay? So, ito yung magiging front mo. Yung nasa likod. Bahala kayo kung anong gusto ninyo. Pwede mo rin naman siyang gawing pagbalik na rin na ganyan. Okay? It's up to you. Alin yung side na mas malinis. So, dito, parehas naman malinis. Pwede ka na lang yung normal na ganyan. Okay? Dulo, kung saan ka, pag nag-decrease, pagsamahin mo, wow, masin yung dulo. Kuha ka ng another yarn. Kakulay ha, yung same yarn yung gagamitin mo. Well, anyways, in this pattern, nakadalawang ganito ko. So, ayan, may extra ka yan. So, pasok mo yung hook dun sa dulo kung saan bago ka mag-decrease. Same dito. Ang ingay ng tricycle. Ipasok mo. Okay? Hila mo yung yarn. Papasok dito. Sa dalawang yan. Tapos, ibuhol mo na. Normal tying na. Okay, yung iba sinisecure pa dalawa. Pero ako, hindi na. Kasi, ang gagawin mo para ma-secure to at para malinis, seamless siya, ganito. So, ayan. Ito diyan ka nagpasok, diba? Okay. Ito naman. Pasok. So, normal na pagsasamahin mo silang stitch na yan. So, meron kang wrap your yarn around the hook, hila mo, papasok. Okay. Tapos, single crochet. Okay. Ganon. Anong ginawa ko? So, pasok, wrap your yarn around the hook, pasok dito. Okay, ganon mo pagsasamahin. Tapos, ito para seamless, nakabaluktot siya, ay nakaano siya. So, next stitch mo, ito ina-eyeball ko lang kung nasaan yung next stitch. Walang alignment yan. But you have to make sure ito at ito magka-align. Okay, kasi kung hindi, may umbok ka. Okay, nakapasok ka, may stitch ako dito, may loop ako dito. Nakapasok na yung yung hook ko dito sa magkabilang side. Ikot mo. Palupat mo ulit. Ang daming tricycle. Palupat mo ulit yung yung yarn sa hook mo para mahila ni hook mo. Para makapasok siya dun sa dalawang stitch. May dalawang loop ka na, pasok mo dyan. Sa dalawang loop. Tapos ito, bastahan na pala ng butas. Tapos, insert your hook on those two stitches para magsama. Then, pull through. You wrap your yarn around that hook, pull through. Meron tayong loop. Diretso. So, ganyan mo sila pagsasamahin. Okay? So, tuloy-tuloy. You have to make sure itong dulo mo kung saan ka nag-start mag-stitch is align siya dun sa dulo mo. Pag beginner ka, ito ina-advise kong gawin para hindi ka malito sa bilang straight. Pero pag hindi, yung nakapaikot na yun na kanina. Okay? Tapos, ayan na yung dulo mo. Pwede mo nang hindi gupitin yan para ipagpatuloy yung mamaya, para yun na. Pwede mo rin naman gupitin. Ako, hindi ko nang gugupitin. Ipapakita ko na sa inyo mamaya. Okay?
paikot, baliktarin mo ang gawa mo, makikita mo. Yan. Seamless. Kasi pag ito yung naging harap mo, ito makikita. Pag sinuot mo, diniretso. Dito, hindi. Malinis yan tignan. Okay? So, meron na tayong ganyan. Kahit mamaya manabalik na rin, pinakita ko lang. Pagpapatuloy na natin tong pattern na to. Okay. So, next pattern natin, as always, review natin. Ito. Double crochet, chain 1, skip stitch, to a double crochet. Yan ha. Double crochet, chain 1, skip stitch, do a double crochet. So, pag nandito ka, wala ka na ifa-follow na chain ay stitch. Okay? Ang maganda, ang advice, ang gawin natin, chain 2, double crochet yan. So, meron tayong another chain 1. Para dito, skip mo itong stitch na to. Dito tayo sa pinakadulo, magdo-double crochet. Yun. Double crochet. Ayan. May space in between, diba? Okay. Chain 1. Pag dito ka na pababa, ang gagawin mo na is, ito yung double crochet mo, ito yung next na, ito yung dulo ng row, diba? Diyan ka mag-double crochet. Okay. Madilim ano? Ayos natin malag. Okay. Nakapag double crochet ka na, chain 1. Okay. Dito, ito yung dinouble crochet mo. Dito yung start ng pattern mo. Diyan ka na mag double crochet ulit para may spacing. Dito kasi tansya-tansya lang kapag sa gilid. Okay, chain 1, ayan yan. Ito yung next mong double crochet. Diyan ka na wala sa focus. Diyan ka na double crochet. Para lang may spacing. Kahit uneven, normal lang yan. Chain 1, ito si double crochet mo next. Diyan ka naman crochet ulit. Okay, lagi ka dun sa una. Chain 1, dun ka sa baba, eto na yung next mo din double crochet, eto na. Okay, ganun lang yung pagdating dito sa gilid ha, yung in between double crochets ka na lang mag double crochet. Pagdating sa dulo, nasa baba ka na, ayan na yung itsura mo. Dito ka nag-start mag-decrease na pattern, dyan ka magdo-double crochet. Okay. Ang mahalaga dyan is may makapakita kang spacing. Wala kang halos ifa-follow dyan. Ako, para hindi lang malito, ganun yung ginagawa ko. Ngayon, pag nandito ka na sa may normal na stitchings natin, tsaka na magfa-follow ng pattern. So, meron na tayong double crochet. Chain 1 tayo, hindi tayo dito sa stitch na to, pa-follow. Dito tayo sa next stitch. Magda-double crochet. Yan. Nakapag-skip ka na ng stitch. Again, chain 1. Ito yung katabing stitch, diba? Hindi ka dyan magda-double crochet. Nag-chain 1 ka para dyan. Okay? Ang next stitch mo, dito pa sa katabing to. So, always skip stitch. Okay? Chain 1. Don't do this. Double crochet here. To the double crochet to the next stitch. Okay. Nandito ka na, diba? So, dito ka na ulit sa pa-triangle. Again, para mas madali, nag-chain 1 ka na. Dito ka sa may double crochet area. Okay. Chain 1. Tapos, ito yung double crochet na isa. Diyan ka. Yung malawang. Para madali na lang kaysa ipagsiksikan mo yung sarili mo dito. Pag na dyan, dito, ito yung double crochet na area. Dun ka na lang. Chain 1, tapos pasok mo dun sa may area may double crochet.
Kakainis kasi may buhok. Pagka ganyan, you have to make sure nakaipit ka. Kasi pag yan, makati yan eh. Okay, ito na yung kanina mo, diba? So, last double crochet mo na ito. Ito. Iyan. Tapos, ito yung kanina. Pagsamahin mo. Slip stitch. So, para mag-slip stitch, pasok mo yung hook mo, hindi mo irarapa, pasok mo yung hook mo dun sa stitch, tsaka mo paluputin, then pasok mo dun sa stitch na yon, tsaka mo ipasok dito. Yun. Kita yung pattern, patagilid. So, again, chain 2, 1, 2, double crochet na yan, then, chain 1 ulit para dun sa space. Dito ka magda-double crochet dun sa top kung saan ka nag-double crochet. So, dito, mas madali na lang yung next row mo. 1, 2, chain 1. Tapos, ang next mong double crochet is dito. Kung saan ka may double crochet, hindi kung saan ka may chain 1. Nakuha. Ulit, chain 1, double crochet dito. Okay, sana naiintindihan ninyo. Kung nalilito, mag-comment. I will try to answer. Okay, tapusin ko na lang to para mapakita rin natin yung next step, lining.